guys, si Jusmag namin, ang anak ng Jusmag. Ito yung anak niya. Anak ni Jusmag. Apat ang anak niya. Yun. At yun yung anak niya. Yan. Yan ang anak ni Jusmag. Apat na yung anak ni Jusmag. Dalawang lalaki, dalawang babae. Lupit. Jusmag, inalis ka na naman. Jusmag, up. Alis ka na. Ginalis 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 ka na. Yung anak mo. Sige na.